explore di ay. First na mong sudlan nga pyramid na kami dire sa arid. Na kami sa modern kuan kanang Egypt. Oh, na mga painting uri. Ay, kuyawan ko sa mga view. Oh, automatic siya. Ooh. Wow. Sinami dire. Mura rin siya kuan ay. Inani ra di siya oh. Abi ko ganang kuan ka. Wow. Are na sa mi sa jungle kay na kuan naman mi. Human naman mi kanang gutom busog kay mi. Aray ko. Dungkod sa tigulang. Dagko kay ang cactus oh. So, mga Paginayang, maikaiko ka. mga yung mga banding sa mga trintahin. Mga plantito, mga plantito. Mita pa dito. And agave is more native to funnel it towards the center. And it's kind of a good wind resistant. And you'll also have a lot of plants that send their flowers. Maikaiko ka din. Let's go to Tropical. May TV? May TV. Pa-exit na may... Tudal kaya ito mga laada. Hindi namin mga bata. Good and tropical. So, anime sa kuwan sa Tropical. Tropical, let's go. Let's go, Tropical. Ano yun naman? Fresh kayo kuwan din ba? Uy, ang din yung bata dali ah. Pag field trip, dyan ni Dere. Ano kita ba ro? Mga laag na to, mga nature ko na. Nature. Ooh. Murag na ikaw no, field trip. Butterfly sanctuary. Na ikaw no? Hindi ko taas ng saging oy. Oh bro. Duman ako si mama. Imbitin. Mura na tropical. Ikaduha nga pyramid. Patra din ni kabuo. University. Here? Staff only beyond this point ko naman. Ano ito nga? Ano? Picture na ni ano. Ito oh. Ay, ito. Masarap naman. Ito rin, golden anniversary. Namin sa golden anniversary guys. Ay, pasang pagkulang namin dali. So, jago na. Nalibutas mga... Is that real? Is this actually real? Namin sa ikatulong pyramid sa buwakan ni Alejandra. Look at that place, brother. Grabe guys. Nasa hot spring dito. Hot spring. Grabe. Ay, ito pa. Ano ka rin? Ano yan? Na isto? Isda. Huwag ito, no? Nagbuka sa electric fan rin ito. Ah. Ano, lamig sa amin eh. Di na to. Buwak oh. Golden anniversary done. Let's proceed to the last and not the least. Last but not the least. Ito sa pinakalas ang temperate. Temperate. May isdo? Snowflakes. Perfect. Nahaw. Oh, hindi day. Bonsai day. Mananig tour. Dali nagkikipagkapoy ang mga trintahin. Manami sa nature, ato na sa museum. Mo na nga mga
pyramid among gisudlan biya ganiha. Upat ka buok. Mana? Next stop na sa Ato na sa may kuan. Asa kita may art gallery. See you there.